guys, this is the final look. So yan, sana nagustuhan yung video nito. Pasensya na kung hindi ko na ipakita yung ibang mga step. Pero alam niyo naman lagi yung mga step na ginagawa ko kapag nagme-makeup ako. Kasi kanina, nagising yung anak ko. So, pinadedi ko pa. So, yun, hindi ko na siya nagawa ng tuloy-tuloy na video yung buong process. So, yan. Very natural look lang ang ating look. Dahil gusto lang naman natin maging fresh. Kahit saglit lang. So, yan. So, if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, everyone!